rise again. Who am I that the voice that calmed the sea would call out through the rain and calm the storm in me? Not because of who I am, but because of what you've done. Not because of what I've done, but because of who you are. I am a flower quickly fading, here today and gone tomorrow. A wave tossed in the ocean, a vapor in the wind. Still you hear me when I'm calling. Lord, you catch me when I'm falling, and you told me who I am. I am yours. Not because of who I am, but because of what you've done. Not because of what I've done, but because of who you are. I am a flower quickly fading, here today and gone tomorrow. A wave tossed in the ocean, a vapor in the wind. Still you hear me when I'm calling. Lord, you catch me when I'm falling. You told me who I am. I am yours. I am yours. I am yours. Whom shall I fear? Tayo din po ay napapanood ng live sa FB, sa Facebook. I-type lamang po ninyo ang Action Radio Pangasinan at hanapin po ninyo ang Mini Bible College. Kaya po sa mga nagtatanong, kung gusto nyo pong mapanood ito ng paulit-ulit, kung hindi nyo man po napanood ng live, pwede nyo pong panoorin siya sa inyong mga, sa mga Facebook account. I-type lamang po ninyo ang Action Radio Pangasinan at hanapin po ninyo ang Mini Bible College. Ang pag-aaral ng Salita ng Diyos Radio. Ang programa pong ito ay hatid po sa atin ng International Cooperating Ministry, ang Good Shepherd's Welfare Association of the Philippines, ang Life in Christ Jesus International Ministry, ang Ministry Training Centers International, at ang Lingkod Incorporated. Lingkod ng Diyos, lingkod ng bayan, lingkod ng mamamayan. Ito po yung bago nating partner na nagbibigay po ng libreng serbisyo sa ating mga kababayan, especially sa mga full gospel Christian churches dito po sa Pilipinas. Sa hapon po ito, gusto po namin i-congratulate yung mga pastors po natin na na-open po namin yung mga church nila, na-dedicate po natin yung mga church nila noong January 17 and 18 doon po sa Nueva Ecija. Sila Pastor Eric Veli ng Door of Faith, San Leonardo, Nueva Ecija. San Leonardo, Nueva Ecija. At si Pastor Melo de la Cruz
ng The Church Jesus Christ Buildeth Philippines ng HN Nueva Ecija. Congratulations po. Ito po yung mga pastors natin pong natulungan, yung mga church nila ay maipatayo. Ano po? Kaya nga po yung mga pastors na nagpre-pray na maitayo na rin yung kanilang mga church building, kontakin nyo po kami, kumonek po kayo sa amin, at handa po kaming tumulong sa abot po ng aming makakaya sa mga gawain po ng Panginoong Diyos dito po sa Luzon, Visayas, and Mindanao. Okay? So nagpapasalamat po tayo sa Panginoong Diyos. Lahat po ng papuri, pasasalamat at pagsamba ay binibigay po natin sa ating Panginoong Hesukristo dahil kahit na po nasa pandemya po tayo ay patuloy po na kumikilos ang Panginoong Diyos na nagtatayo po ng mga gawain niya. Kaya nga po nung ako'y nagsalita doon po sa Nueva Ecija, sabi ko po habang ang iba'y nagsasara, praise the Lord, tayo po ay nagbubukas ng mga gawain ng Panginoong Diyos. At sa taon pong ito, we are praying na makapagbukas po tayo ng 30 church building dito po sa Pilipinas sa taon pong ito. Kaya po, grabe po ang ginagawa ng Panginoong Diyos dito po sa ating bansa. We would like to thank International Cooperating Ministry for helping us to build churches here in the Philippines. So salamat po sa ating partner, ang International Cooperating Ministry, sa laki po ng pagmamahal at tiwala nila na binibigay po nila sa Good Shepherds Welfare Association of the Philippines na tayo po ay tinutulungan nilang magtayo ng mga gawain ng Panginoong Diyos dito po sa Pilipinas. And announcement po to all pastors of evangelical, full gospel, and Christian churches, if your church needs assistance to build your church building. Alam niyo po, kung may lupa po ang church ninyo at kailangan niyo po ng church building, kumontak po kayo sa amin, kumontak kayo sa amin para po may patayo natin. Magtulungan po tayong ipatayo ang gawain ng Panginoong Diyos sa inyong lugar. Ano po? So hindi lamang po yung mga new construction na building ang atin pong tinutulungan. Pati rin po yung mga hindi pa natatapos. Kung yung church po ninyo ay pinagawa ninyo at hindi pa po natatapos, kumonek po kayo sa amin at tutulungan po namin kayo sa abot ng aming makakaya para po yung gawain ng Panginoong Diyos sa inyo ay matapos po natin yung church building po na yan. At kung ang church po ninyo ay luma na at kailangan na po yan na ayusin, tumatanggap din po kami ng rebuild. So i-rebuild po natin yan o yung reconstruction na tinatawag po natin. So kung luma na yan, dilapidated na, kailangan na po natin yan ayusin, so tumatanggap din po kami para po maayos, gumanda yung gawain ng Panginoong Diyos sa inyong mga lugar. And if your church need discipleship materials or Bible school training program in your local church or any Good Shepherds Welfare Association of the Philippines program, please contact us or please text or call us sa number po na 0927-748-2825. Nandiyan po yan sa inyong mga screen. Makikita nyo dyan yung telephone number po. At meron din po tayong messenger account, Lingkod Phil. Lingkod Phil. Ito po yung messenger account po namin. At ang email address po namin ay gswapsecretariat@gmail.com. So connect po kayo sa amin, mga pastor, na nangangailangan po ng tulong. Hindi lamang po church buildings, actually po yung lingkod program natin ay malaking tulong po yan sa mga community natin, sa mga lugar na kinabibilangan po natin. Gusto ko rin pong batiin at pasalamatan sila Sir Ramon Bautista and Councilor Junjun Bautista ng Manawag. Sa pagtulong po nila sa mga kababayan nating may karamdaman sa bayan ng Manawag at sa ibang bayan ng 4th District ng Pangasinan. Kaya dalangin ko po, Sir Ramon Bautista, Councilor Junjun Bautista, wag po kayong magsawang tumulong sa ating mga kababayan, na nangangailangan ng inyong tulong. Alam niyo po, marami na po kaming nai-refer kay Sir Ramon Bautista, ganun din po kay Councilor Junjun Bautista, na tinulungan po yung may mga kababayan natin may karamdaman sa hospitalization. Alam niyo po, sa panahon na ito, napakahalaga po na may tumutulong sa ating mga kababayan na may karamdaman. Kaya nga po, kami po ay nagpapasalamat dahil walang sawang tumulong po itong si Sir Ramon Bautista at si Councilor Junjun Bautista ng Manawag. So, thank you din po sa mga prayers, love and support po
ng ating mga kapatid. Ano po, sila Sister Leticia and Brother Davis Lotman ng Alaska, USA. Ganon din po kay Reverend Salvador and Reverend Teresita Casaol ng Praise and Worship Fellowship, Nevada, USA. Ganon din po kay Pastor Fred and Sister Margie Vertusio ng Freedom Church, Virginia, USA. Kay Sister Melly Thailand ng Virginia, USA. Ganon din po kay Sister Aurora Mangonon ng California, USA. Kay Sister Marcy Fetero ng United Kingdom. Sa Sounds of True Worship ng Manawag, Pangasinan. Ganon din po sa Likjim Mothers. Alam niyo po, ito yung mga nanay. Kaninang umaga, ang dami po nila na nagsama-sama na naman nananalangin para po sa katagumpayan ng gawain po ng Panginoong Diyos. Salamat po sa mga Likjim Mothers at ini-invite po nila kayo sa online Bible study headed by Sister Odessa Pacaol. Sa mga nanay po na gusto nyo pong mag-aral ng salita ng Panginoong Diyos kasamang ibang mga nanay, ano po, please contact Sister Odessa Pacaol sa telephone number po na 0906-022-910. Ulitin ko po, 0906-022-2910. Okay? So, binabati ko rin po ang Likjim Fitness Team headed by Brother Noel Gico. Kasama po niya si Sister May. Ganon din po si Brother Billy, Sister Lovely, and others po. Sila po yung mga nagtuturo ng fitness. Okay? Doon po sa harapan lang yan ng Decorp Manawag. Nagtuturo po sila doon ng free Likjim Fitness Team. Okay? Salamat din po kay Brother Ricky and Sister Melinda Mia sa partnership po natin sa gawain po ng Panginoon. Sila po yung tumutulong sa amin na magtayo ng mga church building. Okay? So nagpapasalamat din tayo. Ayoko rin na walain ang pasasalamat ko kay Ma'am Bioli Valdez Ferrer sa patuloy po nilang suporta sa gawain po ng Panginoon dito po sa Mini Bible College, ang pag-aaral ng salita ng Diyos sa radyo. Okay? Siyempre po, hindi ko rin wawalain si Sir Conrad. Ngayon, dalawa na naman po kami dito, kaya nagpapasalamat ako. I pray, gumaling na yung sugat mo, Kuya Conrad. Hallelujah. Nasugat daw po siya. Kaya nagpapasalamat po tayo sa Panginoong Diyos dahil muli, nabigyan na naman tayo ng pagkakataon na magkaroon ng oras na mag-aral po ng salita ng Diyos. Kahit pandemya po, pwede nyo pong panuorin ang pag-aaral na ito o pakinggan po sa radyo. Ano po, DWCM 1161 Action Radio Pangasinan, ang nangungunang radio station po sa Pangasinan. Bago po tayo magsimula, gusto ko pong buksan po tayo ng pananalangin muna bago po tayo mag-proceed sa ating pag-aaral. Tayo nga po'y manalangin. Hallelujah. Father God in heaven, maraming salamat po. Sabi mo sa banal mong salita, trust in the Lord with all of your heart and lean not on your own understanding, and all your ways acknowledge Him and He shall direct thy path. Lord, we acknowledge you this afternoon, O God. Salamat po at binigyan mo muli kami ng pagkakataon makarinig at mag-aral ng banal mong salita na siyang tinapay ng aming buhay. Dalangin ko nga po, pagpalain mong bawat makikinig, anuman po ang kanilang pangangailangan. Lord, meet their needs, O God. I-provide mo po ang mga pangangailangan nila, especially sa kanilang mga spiritual needs, O God, sa oras na ito. Lord, ang banal mong salita na siyang tinapay ng aming buhay, ang magbibigay kasagutan sa bawat katanungan at magbibigay kasagutan sa bawat pangangailangan, O God. Maraming salamat po, and let your Holy Spirit guide us, O God, sa aming pakikinig at pag-aaral ng banal mong salita sa hapon na ito. Maraming salamat po sa pangalan ng aming Panginoong Jesus. Amen and amen. Isang pinagpalang araw po sa mga ginigiliw naming tagapakinig dito sa Mini Bible College sa programa bilang OTS 54. Salamat sa Diyos at maaari na naman po namin kayo makasama sa isa na namang dugto ng makabuluhang pag-aaral dito sa ating programa. Tayo ngayon ay nasa aklat pa rin ng mga awit. Natutunan natin sa mga nakaraang pag-aaral ang iba't ibang uri ng mga salmo na talagang kapaki-pakinabang sa ating pang-araw-araw na buhay. At sa mga sandaling ito, ihahatid po tayo ng ating pag-aaral sa isang uri ng salmo na magiging lakas at karunungan sa araw ng problema. Mula sa Mini Bible College, atin ang pakinggan ang mga turo ni Pastor Dick Woodward sa saling Tagalog na ihahatid sa atin ni Pastor Jan Hali.
Sa atin pong patuloy na pag-aaral dito po sa aklat ng mga awit, tayo po ngayon ay dadako na sa tinatawag kong Salmo ng Madamdaming Panalangin. At bilang pagpapasimula, nais ko pong basahin ang sinasabi ni Salmista David dito po sa ika-4 na kabanata nitong awit. Ganito po ang ating mababasa. Sagutin mo po ang aking pagtawag, O Diyos na aking kalasag. Sa kagipitan ko, ako'y iyong tinulungan. Kaawaan mo ako ngayon, dalangin ko'y pakinggan. Kayong mga tao, hanggang kailan ninyo ako hahamakin? Ang walang kabuluhan at kasinungalingan, hanggang kailan ninyo iibigin? Dapat ninyong malamang itinalaga ni Yahweh ang matuwid. Kapag tumatawag ako sa Kanya, siya'y nakikinig. Huwag hayaang magkasala ka ng dahil sa galit. Sa iyong silid, pag-isipat ikay manahimik. Nararapat na handog, inyong ialay. Pagtitiwala nyo'y kay Yahweh ibigay. Tanong ng marami, sinong tutulong sa atin? Ikaw o Yahweh ang totoong mahabagin. Puso ko'y iyong pinuno ng lubos na kagalakan, higit pa sa pagkain at alak na inumin. Sa aking paghiga, nakakatulog ng mahimbing, pagkat ikaw, Yahweh, ang nag-iingat sa akin. Tunay nga po mga kaibigan na ito ay isang napakagandang salmo na naglalaman po ng malalim na damdamin. Kung inyo pong matatandaan, pinag-aralan po natin na ang aklat ng mga awit ay binubuo ng iba't ibang uri po ng salmo. Ang una, mayroong salmo na kung tawagin ay salmo ng pangangaral, kung saan itinuturo po sa atin ang paraan at kondisyon upang tayo ay maging tunay na mapalad sa paningin po ng Diyos. Kalawang uri, mayroong mga salmo ng pagpupuri, na dito naman ay tinuturuan tayo ng tamang pag-uugali at paraan ng pagsamba sa Diyos. At ikatlo ay mayroon pong mga salmo ng pananalangin, kung saan yung malalim na kapahayagan ng kalooban ay inihahayag ng salmista sa harapan po ng Diyos. At iyan nga po ang uri ng salmo na ating pag-aaralan ngayon. May kinalaman po sa madamdamin at panalangin. Ngayon ito po, ang salmo ng panalangin ay karaniwang madamdamin at binabalot po ng karanasan. Ang mga gaytong uri ng salmo ay madali at mabilis na makaugnay sa ating puso at kalagayan, sapagkat madalas na ang mga ito ay nangungusap sa parehas na kalagayan na ating nararanasan. Hindi ka lamang nito inihahatid sa personal na damdamin ng mayakda, kundi ikaw din ay kanyang tinuturuan kung paano mapagtagumpayan ang isang mapait na pagsubok sa buhay. Hindi po nahihiya ang salmista na ipaalam sa iyo ang kanyang nararanasang kabigatan, sapagkat alam niya na ikaw at ako ay dumaraan man sa mga mapapait na sandali ng buhay. Bagko sa pamamagitan po ng halimbawa na kanyang natutunan, marahil ay umaasa siya na kahit papano'y makakapulot ka ng aral at prinsipyo mula sa kanyang karanasan na iyong pwedeng magamit upang mapagtagumpayan ang problemang iyong pinapasan. At dito po sa ika-4 na kabanata ng awit, mahalaga pong makita natin na si David ay nasa matinding kagipitan. Wika po niya sa Diyos, sa kagipitan ko ako'y iyong kaawaan. Makikita mo nga na hinihiling niya ang tulong ng Panginoon sa pagtitiwalang siya lamang ang makapagbibigay kaluwagan sa kanyang problema. Ngunit kalakip po nito, naniniwala si David na ang mga kagipitang dumarating sa kanyang buhay ay paraan ng Panginoon upang siya ay palaguin sa pagkakilala sa kanya. Alam po ni David na ang mga problema ng buhay ay madalas na kinakasangkapan ng Panginoon upang higit nating makita ang kanyang kapangyarihan at pagmamahal. Upang sa pamamagitan po ng ating lumalagong karanasan tungkol po sa kanyang kadakilaan at pagkalinga, tayo man ay lumago sa pagpupuri, pasasalamat at pagsamba sa kanya. At iyan nga ang nais ituro ni David sa atin dito po sa salmong ito. Ngayon tungkol po sa usapin ng pagharap sa problema at kabalisahan na dinaranas po ng marami ngayon sa kanilang buhay,
Ang taos-pusong pagkatuto sa mga prinsipyo ng awit na ito ay talagang napakahalagang yakapin sa buhay. Kung kayo po ay magmamasid-masid sa ating paligid, siguradong madali lamang po kayong makakakita ng mga taong problemado sa buhay. Yun bang tinatawag na stress sa mga problemang kanilang kinakaharap. At sa totoo lamang, iyan po ang kalagayan na dinanas ni David dito po sa ika-4 na kabanata ng awit. Naalala ko tuloy yung patutuo ng isang pastor noong minsan daw ay napunta siya sa isang doktor upang magpasuri ng kanyang kalusugan. At sa oras po ng pagsusuri, ipiniliwanag po sa kanya ng doktor na mayroong 7 uri ng sintomas na tanda na ang isang tao ay pwedeng atakihin sa puso. Sa 7 sintomas na ito, isa lang daw ang tiyak na hindi ginagawa ng pastor at yun ay yung paninigarilyo. Kaya't sabi po ng doktor, Pastor, alam po ba ninyo na kaunting panahon na lang at pwede na kayong magkaroon ng 6 na sintomas kung hindi kayo mag-iingat? Ngunit wika po ng pastor, naku Dok, imposible pong mangyari yan. Payapa po naman ang aking puso. Kaya't sagot po ng doktor, alam ko po Pastor na payapa ang iyong puso sapagkat nagtitiwala kayo sa Diyos. Ngunit kung mga medikal na pagsusuri ang titingnan, ang katawan po ninyo ay stress na stress. Mga kaibigan, ibig lamang pong sabihin, posible po na kahit na tayo ay may pag-asa at pagtitiwala sa gagawin ng Diyos, gayon may hindi pa rin may iwasan na maapektuhan ang ating lupang katawan. Ibig sabihin, posible pa rin sa isang Kristiyano o mananampalataya na dumaan sa kagipitan ng buhay na kung saan pwede mong sabihin, stress ako. O sa ganyang karanasan, kaibigan, hindi ka nag-iisa. Maging si David man ay dumaan sa kagipitan o stress ng buhay. Ang totoo po niyan, posible na ang salmong ito ay nasulat ni David sa sandali na hindi siya makatulog sa gabi dahilan sa kakaisip ng masasakit na pangyayari na nagaganap sa kanyang buhay. At marahil para maibsan at maihayag niya ang bigat at sakit na nararamdaman niya sa kanyang puso't kalooban, ay isinulat niya ang salmong ito. Inihayag niya sa Panginoon ang kanyang kalagayan at nararamdaman. At kung atin ngang pagbubulay-bulayang mabuti ang kanyang mga pahayag sa salmong ito, makakamtan po natin ang karunungan na ibinibigay ng Panginoon kay David sa oras ng mapait na problema. Minsan pa tandaan po natin na ang katangian ng salmong ito ay pananalangin. Dito po ay kinakausap ni David ang Diyos tungkol sa kanyang kalagayan. At sa kanyang pananalangin, naranasan niya ang pagkilos ng Panginoon sa paraang nagbigay ng kalakasan sa kanyang lugmok na puso. At alam mo kaibigan, ganyan po ang ibig sabihin ng panalangin. Ang pananalangin ay pakikipag-usap sa Diyos. At sa atin pong karanasan sa ibang tao, hindi ba't kapag sinasabi nilang tayo daw ay masarap kausap, ang ibig nilang sabihin ay magaling tayo makinig sa kanilang sinasabi? Yan po kasi ay dahil sa ang pakikipag-usap ay hindi lamang yung ikaw lang yung salita ng salita. Dapat marunong ka ring makinig sa sinasabi ng ibang tao sa iyo. Sapagkat kung puro ikaw lang yung nagsasalita, nagpapakita yun ng pagiging makasarili at walang pagpapahalaga sa iyong kapwa. At ganyan din po sa Diyos. Kapag tayo po ay nananalangin sa Kanya o nakikipag-usap sa Kanya, hindi po yun nangangahulugan na tayo lang yung dapat na magsalita. Bagkus dapat din po tayo magbigay ng oras at pahalaga na makinig sa sasabihin ng Panginoon sa atin. At iyan nga ang nais ipakita ni David sa atin sa salmong ito, na sa kanyang pananalangin sa Diyos, na sa pagbuhos ng laman ng kanyang kalooban sa Panginoon, alam niya na kailangan niyang makinig sa sasabihin ng Diyos, sapagkat alam niya na ang sasabihin ng Panginoon hinggil sa kanyang problema ang sagot at higit na mahalaga. Wika po ni David sa talatang 3, dapat ninyong malamang itinalaga ni Yahweh ang matuwid. Kapag tumatawag ako sa Kanya, siya'y nakikinig. At opo, tunay po na nakikinig ang Diyos sa ating mga panalangin. At dalangin ko na nawa kapag tayo po ay tumatanggap ng kasagutan sa ating mga panalangin, naway magdulot ito sa atin ng pagbabago. Sapagkat kung pakaiisipin mo sa iyong pagtawag sa Diyos, sa iyong pag-iyak sa Kanya, na inihahatid mo ang iyong mga kahilingan at mga kabigatan sa Panginoon, at pagkatapos nga niyan ay natanggap mo ang Kanyang kasagutan,
Hindi ba't sapat iyan na dahilan upang hipuin ang iyong puso sa pagbabago? At kung inyo pang papansinin dito po sa salmong ito, habang tinitiyak ng Diyos ang kanyang kasagutan sa panalangin ni David, kanyang inutusan si David na gumawa ng isang nakatatawag pansin na tugon at gawain. Wika po niya sa talata 4, huwag hayaang magkasala ka ng dahil sa galit. Sa iyong silid, pag-isipat ikay manahimik. Alam po ninyo mga giliw kong tagapakinig, madalas na panawagan sa aklat ng awit ang kahalagahan ng pananahimik. Halimbawa na lamang po sa 46 na kabanata nitong aklat ng awit ay mababasa po natin na tinatawagan tayo ng salmista na matutong manahimik upang kilanlin ng Diyos. Sa madaling salita, nais po ng Panginoon na tayo ay matutong makinig sa Kanya. At sa ating ngang pananahimik at taimtim na pakikinig sa Kanya, tinuturuan po tayo ni David na pagbulayan ng ating mga natututunan sa Diyos. Wika po niya, sa iyong silid, pag-isipat manahimik. Ibig pong sabihin, matuto kang kausapin ang sarili mo. At syempre, maaari mong isipin na ang pakikipag-usap sa sarili ay kabaliwan. Ngunit hindi po iyan ang ibig sabihin ni David, kundi nais niya tayong turuan na matutong mag-isip-isip, na pagbulay-bulayan natin ang ating mga hakbang ng maingat at makailang ulit. At sa kalagayan nga ni David, kailangan niya ang maingat na pag-iisip-isip sapagkat maaari siyang matangay ng kanyang nag-aalab na damdamin na pinaghaharian ng galit. Sa madaling salita, kailangan po ni David na gumawa ng isang pagpapasya na hindi bunsod at tinatangay ng galit. Na kahit na siya ay nasa gipit at napakasaklap na kalagayan, kailangan pa rin niyang maging matalino o mag-isip sa bagay na kanyang gagawin. At alam po ninyo, sa buhay, madalas na ang tamang hakbang ay hindi madaling hakbangin. May mga pagpapasya na mahirap gawin sapagkat madalas higit na kaakit-akit na piliin yung madaling bagay. Kahit na alam po natin na ang mga ito ay hindi tama at nararapat para sa atin, iyan po ay dahil sa ang katotohanan ay laging may kaakibat na sakripisyo. At kung ang pagpapasya mo ay nakadepende sa kung ano ang madali at masarap sa pakiramdam, hindi mo nga magagawang piliin ang tama. Iyan po ang kalagayang dinaanan ni David sa salmong ito. May bagay na gusto siyang gawin na para sa kanya ay madali at mas masarap subalit hindi tama sa paningin ng Diyos. Pakinggan po ninyo ang sabi niya, huwag hayaang magkasala ka ng dahil sa galit. Sa iyong silid, pag-isipat ikay manahimik. Kita mo kaibigan, ang gustong gawin ni David bilang tugon sa kanyang gipit na kalagayan ay ang magalit. Ngunit sa kanyang pagkakaunawa ng kalooban ng Diyos, natuklasan niya na hindi galit ang tamang kasagutan sa kanyang sitwasyon. Bagkus ang ayon po sa 5 talata, nararapat na handog, iyong ialay, pagtitiwala nyo'y kay Yahweh ibigay. Iyan po ang nais ng Diyos na dapat gawin ni David. At iyan nga ay isang hamon sa pananampalataya niya, sapagkat hindi naman iyan ang likas na gusto niyang gawin. At alam mo kaibigan, tayo man ay tinatawag ng Diyos sa parehas na hamon. Ang mundo ay laging nanunood sa gagawin ng mga mananampalataya, kung tayo ba ay magpapakita ng tama o makikiayon sa takbo ng mundo. Kaya naman para po maingatan natin ang ating patutuo, kailangan nating makinig ng may pagtitiwala sa kalooban po ng Diyos. Matuto po tayong tumahimik at iyan po ang aral na matututunan po natin sa salmong ito. Nais ipakita po ni David na higit na mahalaga ang sasabihin ng Diyos tungkol po sa ating kalagayan kaysa sa kung ano ang ating sinasabi hinggil po sa ating sitwasyon at sarili. Oo, pakaminsan totoo na nais ng Diyos na marinig ang iyong pagsisisi, ang iyong kahilingan, ang iyong pagpupuri at pasasalamat sa Kanya. Ngunit ang higit po na mahalaga sa mga bagay na iyan ay kung ano ang sinasabi ng Panginoon sa iyo. Sabi po ng isang mga ngaral, ang diwa ng tunay na pakikipag-ugnayan sa Diyos ay yung paghahari ng Kanyang sinasabi sa ating buhay. At iyan nga po ay dahil ito naman talaga ang ating kailangan. Isipin po ninyo ito. Sa palagay mo kaya ay nagugulat o nasusurpresa mo ang Diyos kapag mayroon kang mga sinasabi sa Kanya?
Natural hindi, sapagkat bago mo pa lamang sambitin ang isang bagay, ay alam na niya ito. Totoo na nais niya itong pakinggan. Ngunit tungkol po sa punto ng kung ano ang babago ng buhay mo, ang higit na mahalaga ay yung kanyang sasabihin sa iyo. At tiyak kapag ang Diyos ay mayroong sinasabi o ipinapahayag sa atin, tayo ang siyang magugulat. Tayo ang siyang masusurpresa. Tayo ang siyang matututo at tayo ang siyang nababago. At iyan nga ang dahilan kung bakit ang panalangin ay sinasabing pakikipag-ugnayan. Sapagkat hindi lamang ikaw yung nakikipag-ugnay sa Diyos, kundi una po sa lahat ang Diyos ang siyang nais makipag-ugnay sa iyo. Kuha mo kaibigan, kaya nga nung si David ay nasa gitna ng nag-aalipuyong unos sa kanyang buhay, na siya ay tinatangay ng alon ng problema, ang kasagutan o kapahayagan ng Diyos sa kanya ang nagbigay sa kanya ng katahimikan at kapayapaan. Marahil narinig niya ang banayad at tahimik na tinig ng Diyos sa kanyang puso na tila nagsasabi sa kanya, David, mayroon kang desisyon na dapat gawin na may kaakibat na sakripisyo. Ang pagpapasyang ito ay alam kong hindi madali para sa iyo kung kaya't kailangan mong magtiwala sa akin. Hindi magagawa ang sakripisyong ito maliban na ilagak mo sa akin ang iyong tiwala. Ngunit nais kong malaman mo na ito lamang ang tamang kasagutan sa iyong problema at dapat mo itong gawin bunsod ng iyong pagtitiwala at pagmamahal sa akin at maging para sa kapakanan ng mga taong naghahanap ng matuwid na halimbawa sa oras ng problema upang sila man ay matutong magtiwala sa akin. Sa akin pong palagay, mga giliw kong kaibigan, iyan po ang nais sabihin ng Diyos kay David dito po sa salmong ito na ating pinapag-aralan. At hinggil nga sa kahalagahan ng mabuting patotoo, dapat po nating maunawaan na ang mundo na ating ginagalawan ay pinamumugaran ng mga taong balat kayo o mga mapagkunwari. Sirang-sira na ang sanlibutan ito sa mga kasalanang dulot ng kapaimbabawan. Kaya naman kung tayong mga Kristiyano o mananampalataya ay magpapakita ng katwiran at mag-aalay ng papuri sa Diyos, tayo ay magiging mabuting impluensya. At iyan nga ang nais ituro ni David sa atin dito. Nais niyang matuto tayong maghandog sa Diyos at mag-alay ng pagtitiwala sa Kanya. Sa madaling salita, nais ni David na maipamuhay po natin ang katotohanan ng pagsasauna ng kaharian ng Diyos at ng Kanyang katwiran sa ating buhay. Nais niya na kapag tayo ay tinuturuan ng Panginoon kung ano ang tama ay dapat na gawin natin ito ng walang pag-aalinlangan. At kapag ganyan nga ang ating ginagawa, pangako sa atin ng Diyos na hindi niya tayo bibiguin sa atin pong mga pangangailangan. At ito po ang maganda. Kung inyong papansinin sa talata 7 at 8, matapos na magpasya si David na gawin ang nais ng Panginoon, sinabi po niya, Puso ko'y iyong pinuno ng lubos na kagalakan. Higit pa sa alak at pagkain na inumin, sa aking paghiga nakakatulog ng mahimbing, pagkat ikaw, Yahweh, ang nag-iingat sa akin. Nakita mo kaibigan, ganyan ang ginagawa ng Diyos sa mga taong naglagak ng kanilang pagtitiwala sa Kanya. Kanya silang binibigyan ng kapayapaan, kagalakan at katiyakan. At sa buhay po ni David, nang matuto siyang ibigay ang kanyang mga problema sa Panginoon, sa pagtitiwalang ang kapasyahan na kanyang gagawin alinsunod sa nais ng Diyos, ay magdudulot ng mabuting bunga sa kanyang buhay. Doon ay nakamit niya ang tunay na kapanatagan. Natutunan niya na hindi pala siya dapat lamunin ng kabalisahan sapagkat mayroong Diyos na nagmamalasakit sa kanya. Nawika ng Panginoong Yesus, kung ipinagmamalasakit daw ng Diyos na damtan ang mga bulaklak sa parang, kung ipinagmamalasakit niya na pakainin ang mga maliliit na ibon, gaano pa kaya na hindi niya ipagmalasakit na damitan at pakainin tayo na kanyang mga anak? Kita mo kaibigan, ang Panginoon ay nagmamalasakit sa atin. Subalit ang tanong, sa Kanya ba nakalagak ang iyong pagtitiwala? Siya ba ang iyong kapanatagan? Siya ba ang pastol ng iyong buhay? Iyan ang mahalagang katanungan ko sa iyo kaibigan. Utunay na ang ika-4 na kabanata ng awit ay isang napakagandang salmo na nagkakaloob ng kapanatagan. Ang aral po natin nito ang siyang sagot sa tinatawag nating stress o kabigatan na nararamdaman mo kaibigan.
Ang mensahe nito ang magbibigay ng mahimbing na tulog sa mga taong pinupuyat ng kabagabagan sa buhay. At ito po ang salmo na gagabay sa ating mga pagpapasya sa buhay. At kaibigan, dalangin ko na ang salmong ito ay maging totoo sa iyong buhay. Okay, minsan pa sa ating pagpapatuloy, nais kong malaman ninyo na bagamat ang awit kabanatang 4 ay lubos na napakagandang salmo hinggil sa paglutas ng kabalisahan sa buhay, subalit hindi lamang po iyan ang salmo na ating mababasa sa aklat ng mga awit na kapakipakinabang sa oras ng problema. Ang totoo po, marami pang mga salmo na katulad po niyan. At sa sandaling ito ay nais kong ibahagi ang isa pang awit ni David na talagang hinubog ng madamdaming tagpo. Ang awit pong ito ay ating matatagpuan dito po sa 55 kabanata nitong aklat ng awit. Dito po ay ating mababasa ang mga ganitong pangungusap ni David. Pakinggan po ninyo. Itong aking puso'y tigib na ang lumbay, na sa aking takot na ako ay pumanaw. Sa tindi ng takot ako'y nanginginig. Sinasaklot ako ng sindak na labis. Kung ako lamang ay may pakpak, parang kalapati ako ay lilipad. Hahanapin ko ang dakong panatag. Aking liliparin ang malayong lugar, at doon sa ilang ako mananahan. Kay Yahweh lang ako hihingi ng saklolo. Aking natitiyak ililigtas ako. Sa umaga't hapon, maging sa gabi rin, aking itataghoy ang mga hinaing, at ang aking tinig ay kanyang diringgin. Ilagak kay Yahweh iyong suliranin, aalalayan ka't ipagtatanggol rin. Ang taong matuwid, di niya bibiguin. Minsan pa mga kaibigan, tandaan po natin na higit po nating malalaman ang kahulugan ng isang salmo kapag ito po ay ating tinitingnan ayon po sa kasaysayan na kanyang pinagbulan. At nasabi ko nga po sa nakaraang pag-aaral na ang kontekstong kasaysayan ng mga awit ni David ay matatagpuan po natin sa tulong po ng mga aklat ng Samuel at Kronika. Sa mga aklat po kasi na iyan ay mababasa po natin ang kwento tungkol po sa buhay ni David at maging ng kanyang pamilya. At dito nga sa 55 kabanata ng awit, may mga tagapagturo ng Biblia na naniniwala na ito daw ay isinulat ni David nung panahong ang kanyang anak na si Absalom ay naghihimagsik laban sa kanya. Alam po ninyo, mahal na mahal ni David ang kanyang anak na si Absalom. Subalit dahilan sa pagsunod ni Absalom sa maling payo, nagawa niyang pagrebildihan ang kanyang ama. Na anupat bilang paraan ng pagpapahayag ng kanyang galit sa kanyang ama, ay hinalay niya ang lahat ng mga asawa ng kanyang ama. Doon mismo sa taas ng palasyo, na kung saan ay makikita siya ng publiko. Sa isang banda, ang pagsasagawa nito ay isang tusong paraan ng mga kaaway ni David para pag-alabin ang kanyang galit laban sa anak, upang sumugod siya sa palasyo ng walang maingat na paghahanda. At ang masakit pa nito, ang ganitong mapagsamantala at hindi makataong pamamaraan ay nagmula sa payo ng dati niyang malapit na kaibigan at pinagkakatiwalaan na ang pangalan ay si Ahitofel. Kaya nga kung isipin po ninyo ang pangyayaring iyan, diyan nyo maunawaan ang kabigatang pinapasin ni David nang kinatha niya ang awit kabanatang 55. At kung pakaiisipin nga po ninyo, itong si David na siyang sumulat ng awit ng pastol, na kung saan sabi niya, siya ay nahihimlay sa mainam na pastulan at nasa tabi ng tahimik na batisan. Ngunit dito po sa awit 55, makikita po natin siya na may pasan-pasang mabigat na problema. Pakinggan po ninyo ang sinabi niya sa talata 4. Itong aking puso'y tigib na ng lumbay, sa aking takot na ako ay pumanaw. Kita po ninyo, puno ng takot at kabalisahan si David sa tagpong ito. Ang kanyang kalooban ay walang katahimikan, kundi punong-puno ng ingay ng kabalisahan. At sangayon nga po sa isang kasabihan, maingay ang sisidlang walang laman. Ang ganyan pong kalooban ni David sa salmo at ganyan po ang kalooban ni David sa salmong ito. At ako po ay naniniwala na kung bakit siya nagkaganyan ay dahil sa hindi siya puspos ng Espiritu Santo. At ang dahilan kung bakit hindi siya puspos ng Espiritu Santo ay dahil po sa hindi niya sa yugtong ito ng kanyang buhay na pangunahan siya ng Diyos. Sa madaling salita, ito po ang sandali sa buhay ni David kung saan ay pwede nating sabihin hindi niya pastol ang Diyos. At nangyari ito sapagkat may mga ginawa si David
na nakagawa na hindi niya ipinagkatiwala sa Panginoon. At bunga po niyan si David ay nakagawa ng iba't ibang kasalanan, gaya po ng pangangalo niya, pagpatay at kasinungalingan. At sa ganyan ngang sandali, hindi po natin maririnig na sinabi ni David na si Yahweh ang aking pastol. Bagkus pinangunahan niya ang kanyang buhay at dahil riyan ay inani niya ang mga mapapait na bunga ng kanyang kalagayan dito po sa salmong ito. Matatagpuan po natin siyang tigib ng kalungkutan at takot. Wika po niya sa talatang 5, sa tindi ng takot ako'y nanginginig, sinasaklot ako ng sindak na labis. Kita mo, iyan ang kanyang nararamdaman sa awit na ito. Baliktad na baliktad sa kanyang sinabi sa kanyang tanyag na awit ng pastol, kung saan sinabi niya, hindi ako matatakot pagkat si Yahweh ay kagapay. Kaya nga nagtuturo iyan sa atin na kapag hindi ang Diyos ang nangunguna sa ating buhay, tiyak na pawang takot at kalungkutan ang ating tatamuhin. At dito po sa talata 6 at 7, makikita mo na kahit na ang matapang na si David ay pinanghinaan ng loob. Hindi niya kinayang harapin ang problema na kanyang kinapapalooban, kung kaya't wika niya, kung ako lamang ay may pakpak, parang kalapati ako ay lilipad, hahanapin ko ang dakong panatag. Aking liliparin ang malayong lugar at doon sa ilang ako mananahan. Iyan po ang personal na sagot ni David sa kanyang problema. At alam po ninyo, kung susuriin natin ang maigi ang ating buhay, ganyan na ganyan din po tayo. Tulad ni David, nais po nating tumakas sa mga problema. Iyan po ang madalas na nakikitang kasagutan ng mga tao sa sanlibutan. Ngunit kaibigan, hindi po pagtakas sa problema ang sagot sa ating mahirap na kalagayan. Alam ni David na ang ganitong pananaw ay hindi magdudulot ng mabuti at maganda sa kanyang buhay. Kung kaya't kapansin-pansin na matapos niyang ihayag at ibuhos sa Diyos ang lahat ng kanyang kabigatan, pasakit at pangamba, mababasa po natin sa 16 na talata na mayroong dramatikong pagbabago sa kanyang pananaw. Winika po niya, kay Yahweh lang ako hihingi ng saklolo. Aking natitiyak ililigtas ako. Sa umaga't hapon maging sa gabi din, aking itataghoy ang mga hinaing at ang aking tinig ay kanyang diringgin. O isang napakasarap na pangungusap ng pananampalataya ito. Sa bandang huli, hindi po pinagdudahan ni David ang magagawa ng Diyos. Sa bandang huli, ang puso ni David ay nalagak sa Panginoon. At kapansin-pansin minsan pa sa awit po ni David na kahit hindi pa nangyayari ang kanyang hinihingi sa Diyos, makikita mo ang ganap na katiyakan sa kanyang pahayag. Kung babasahin mo ang talata 18, makikita mo riyan yung katiyakan ni David tungkol po sa minimithing tagumpay. Ang totoo po niyan kung isasaalang-alang natin yung pangungusap ng talatang ito sa wikang Hebreo, inyo pong matutuklasan na yung kaligtasan na tinutukoy po ni David dito ay nasa pangungusap na naganap na. Na kahit na hindi pa ito nangyayari sa kasalukuyan ng kanyang karanasan, para po kay David ito ay ganap na. Ang ibig lamang pong sabihin, kapag ang Diyos ay nangako ng pagkilos, dapat mong ituring iyon na isang naganap ng bagay. Natitiyak po ni David na ang Panginoon ay gagawa sa kanyang kalagayan. At kung babasahin mo nga ang pangyayaring ito sa aklat po ng Samuel, makikita mo na inilagay at pinagtibay at ginanap ng Diyos sa kasaysayan ang pagtitiwala sa kanya ni David. Ginamit ng Panginoon yung mga tapat na mandirigma ni David upang siya ay iligtas mula sa kamay ng kanyang suwail at mapaghimagsik na anak na si Absalom. Kaibigan, ang salmong ito ay napakabisang salmo laban sa takot. Yung karanasan na inihayag dito ni David ay hindi pangkaraniwang pangyayari sa araw-araw ng ating buhay. Literal na naranasan po ni David yung usigi ng mga taong handang kitlin ng kanyang buhay. At yung masakit nga niyan ay nagmula pa iyan sa mga taong malapit sa kanyang puso. Mula sa mga taong pinagtaksilan ang kanyang tiwala at pagmamahal. At marahil kung iugnay ko ang salmong ito sa buhay mo, sigurado pwede mong sabihin na yung problemang kinakaharap mo ngayon ay maliit lamang kumpara sa kinaharap ni David. Ngunit kaibigan, anuman ang iyong problema, anuman ang iyong pinapasan na kabigatan ngayon, nais kong malaman mo na ang salmong ito ay nakikiramay sa iyo. Ang salmong ito ay nakakaunawa ng iyong nararamdamang takot at kabalisahan. Nauunawaan ni David ang iyong kalagayan at inaanyayahan kaniya
na gawin ang aral at prinsipyo na kanyang natutunan sa gitna ng mapait at mabigat na problema. Sinasabi sa iyo ni David sa salmong ito na lumapit ka sa Diyos, tumawag ka sa Kanya, ilagak mo ang iyong pagtitiwala sa Diyos. Siya lamang ang daan, ang sagot sa iyong problema, kaibigan. Wika po ni David sa talatang 22, ilaga kay Yahweh iyong suliranin, aalalayan ka't ipagtatanggol din, ang taong matuwid di niya bibiguin. Kita mo kaibigan, iyan ang sagot ni David sa kanyang kalagayan. At nais niyang ituro sa iyo sa mga sandaling ito na iyan din ang sagot sa iyong problema. Walang anumang sagot sa iyong problema kundi ang Panginoon lamang. Hindi ko po alam kung ano ang kinakaharap mong problema ngayon. Hindi ko po alam ang sakit at bigat na iyong dinadala ngayon. Marahil may iba sa inyo na ang dahilan ng problema ay pinansyal. Maaring ang iba naman ay tungkol sa pumanaw na mahal sa buhay. May iba naman na maaring dulot ng relasyon na sigurado ay pinagtaksilan ka ng taong pinagkatiwalaan mo, na akala mo ay panig sa iyo at para sa iyo, ngunit sa likod pala ay sinisira ka niya. Kaibigan, ganyan din po ang naging karanasan ni David. Wika niya sa talatang 20, itong taong dati aking kasamahan, mga kaibigay kanyang kinalaban at hindi tumutupad sa aming kasunduan. Ang dulas ng dilay parang mantikilya, ngunit nasa puso ang pagkapuot niya. Ang mga salita nila'y tulad ng langis, ngunit parang tabak ang talas at tulis. Kita mo, si David man ay tinaydor. Alam po ni David yung pakiramdam ng winasak na pagtitiwala at tipan. At marahil kung kayo po ay may kaibigan na naging kasama ninyo ng matagal na panahon, nanupat dahilan sa inyong pinagsamahan sa buhay, sa hirap man o ginhawa, ay may tuturing mo na siyang higit pa sa kapatid o higit pa sa asawa. Ngunit ano pa kaya ang mararamdaman mo kung isang araw ay pinagtaksilan ka niya? Na winasak niya ang tipan ninyo sa isa't isa bilang magkaibigan. Hindi ba't matinding sakit ang mararamdaman mo? Ganyan po ang naranasan ni David, kaibigan. Kaugnay po niyan sa bagong tipan. Mayroong salita sa wikang Griego na nagtataglay ng kahulugan at diwa ng malapit na ugnayan. Ito po ay ang salitang koinonia. Sa wikang Tagalog, ang salitang ito ay madalas na isalin sa mga salitang pakikiisa o pakikisama o pakikipisan at kapatiran. Ito po kasi ay nagtataglay ng diwa ng tipan sa pagitan ng dalawang tao o grupo. Kaya naman halimbawa, noong sinabi ng Panginoong Hesus sa kanyang mga alagad na sila ay dapat na mag-ibigan sa isa't isa, ang basihan po ng pag-ibig na iyan ay nakatayo sa bagong tipan na kanyang komunidad o lipunan na nais itatag ng Panginoong Hesus sa puso at pagkakapatiran ng kanyang mga alagad. At iyan nga pagkakapatiran at magkapusong ugnayang iyan ang siyang ibig sabihin ng katagang koinonia. At sa lumang tipan, ang katumbas po na salita para rito ay ang salitang hesed. Ito po ang salitang ginamit ni David para ilarawan ang kanyang relasyon sa mga taong kanyang pinagkakatiwalaan. Kaya nga halimbawa, nung si David ay gumawa ng kasalanan laban po sa kanyang pinagkakatiwalaang kaibigan at mandirigma na si Urias, ang kanyang kasalanan ay talagang mabigat sapagkat winasak niya yung namamagitan na koinonia o kaya ay hesed sa wikang Hebreo o tipanan sa kanilang dalawa. At nakakahiyamang sambitin, subalit ginawa ni David ang kasalanan ng pagtataksil at pagpatay kay Urias. Dahilan sa kanyang nag-aali po yung kahalayan para po sa asawa nito na ang pangalan ay Batseba. At iyan nga ang dahilan kung bakit ang ginawang kasalanan ito ni David ay talagang seryoso at mabigat sa harapan ng Diyos. At sa paglipas po ng panahon, ang kanyang itinanim na kasalanan ay kanyang inani sa pamamagitan ng pagtataksil ng isa sa malapit niyang kaibigan at tagapayo na si Ahitophel. Kaya nga sa isang banda, ang matinding kabigatan na nangyari kay David ay bunga na rin ng kanyang itinanim na kasalanan sa nakaraan. At iyan nga, kaibigan, ay seryosong nangungusap sa atin na tayo ay dapat na mag-ingat sa ating mga itinatanim sa buhay. Magkagayon man, kahit na ang problema mo ay gawa ng mga masasamang tao na nasa paligid mo o kaya'y bunga ng kasalanan mo sa nakaraan, hindi po sinasabi sa iyo ni David na maghanap ka ng taong masisisi. Hindi po ganyan ang kanyang ginawa sa salmong ito.
at hindi iyan ang halimbawa na nais niyang tularan mo. Bagkus nais po ni David na maunawaan mo na kahit ano pa ang problemang iyong pinapasan ngayon, matuto kang ilagak ito sa Panginoon. Ipinapakita niya sa atin na sa oras ng problema, sa sandali ng kalungkutan, takot at pangamba, mayroon tayong Diyos na matatawagan, na laging handang sumaklulo sa atin kung tayo lamang ay lalapit sa Kanya ng may pagpapakumbaba, pagsisisi at pagtitiwala. At sa buhay mo, kaibigan, kung sakali man na hindi mo pa tinatanggap ang Panginoong Yesus sa iyong buhay, ito po ang sandali na Kanya kang tinatawagan. Naibigay mo sa Kanya ang iyong puso't kalooban, na magtiwala ka sa Kanya ng taos puso't isipan bilang iyong Panginoon at tagapagligtas. Dalangin namin kaibigan ng mensahe sa araw na ito ay nagatid sa iyo sa pagtitiwala sa Panginoon. Dalangin namin na nakita mo na ang pagsuko sa Kanya ay hindi isang kahinaan o pag-aaksaya, bagkus isang hakbang ng tagumpay sa buhay. Patuloy mo nawang hingin sa Kanyang karunungan at lakas sa bawat araw ng buhay mo, sapagkat sa pamamagitan lamang niya natin makakamit ang tunay na tatag sa buhay. Minsan pa naway mapagpala ka ng Diyos gamit ang mensaheng ito. Hanggang sa muli, ang pagpapala po ng Panginoon ay sumainyong lahat.
mo pa tinatanggap ang Panginoong Yesus sa iyong buhay, ito po ang sandali na Kanya kang tinatawagan. Naibigay mo sa Kanya ang iyong puso't kalooban na magtiwala ka sa Kanya ng taos-puso't isipan bilang iyong Panginoon at tagapagligtas. Dalangin namin kaibigan ng mensahe sa araw na ito ay nagatid sa iyo sa pagtitiwala sa Panginoon. Dalangin namin na nakita mo na ang pagsuko sa Kanya ay hindi isang kahinaan o pag-aaksaya. Bagkus isang hakbang ng tagumpay sa buhay. Patuloy mo nawang hingin sa Kanyang karunungan at lakas sa bawat araw ng buhay mo. Sapagkat sa pamamagitan lamang niya natin makakamit ang tunay na tatag sa buhay. Minsan pa naway mapagpala ka ng Diyos gamit ang mensaheng ito. Hanggang sa muli, ang pagpapala po ng Panginoon ay sumainyong lahat. Manila Broadcasting Company. Manila Broadcasting Company. Sa Dagupan City, kayo ay nakikinig sa Tunog ng Bayan, Aksyon Radio. Aksyon Radio. 1161. 1161. Ang Tunog ng Bayan, ang nangunguna sa balita. Aksyon Radio. Issue at komentaryo. Aksyon Radio. Musika at showbiz. Aksyon Radio. At sa serbisyo publiko. Aksyon Radio. Ang Tunog ng Bayan. Ang nangunguna. Ang Tunog ng Bayan. Aksyon Radio. Aksyon Radio. 1161. 1161. Action Radio Pangasinan, oras alas 5:04 ng hapon. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO Certified, World-Class Quality. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation, ISO Certified, World-Class Quality. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO Certified, World-Class Quality. ACS. Mga liwak dishwashing liquid, amoy kalamansiya, 1,000 pesos. What? Kay by doctor's fees tan antibiotic. Misis, no kalamansi at dishwashing liquid so anapan mo, dapat smart ka. Smart dishwashing liquid. Ang gano kalamansi no lemonitan, parehon walay antibaktutan. Walay double tanggaling formula. Tanggal galing susebo tan bakterya. Oh, di ba naklat kalamansi no walay antibakto? Smart dishwashing liquid. Tanggaling-galing. Smart dishwashing liquid. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang Unique toothpaste may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing, para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique Max Alaga, Max Protectado with Unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Ang tubig ay buhay. Pangalagaan natin ito. Panatilihing malinis at maayos ang daloy nito. Ang mensaheng yan hatid sa inyo ng Binmalay Water District. Kung meron man kayong alam na mga illegal na connection o mga tumatagas na tubig mula sa kanilang tubo, ipagbigay alam sa kanilang tanggapan. Sa Luna Street, sa Poblasyon, Binmalay, Pangasinan, sa likuran lamang ng Municipal Public Auditorium o itawag sa telepono 540-0054 o 540-0058. Binmalay Water District. Let's learn mancha from A to Z. A, abo. B, butter. C, choco. D, dio. E, egg. F, food. G, grasa. Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology. From A to Z, ang manchang matatanggal. Sulit pa sa bulsa. Z, zipon. Nag-Champion Supra Power na. Mura siya. Tanggal pa, max mancha. Champion, tipid ka. Bili na. Sa presyong abot kaya. New Champion Supra
Repower with X-Stain Technology. Max linis, max sulit. Sa ating mga tagapakinig na may edad 50 pataas na mayroong hypertension at high blood pressure, sigurado po akong tayo ay nagsisikap kumain ng mas healthy. Ngunit may pagkakataong mahirap itong gawin dahil di natin pwedeng kaligtaan ang ating kalusugan sa panahon ngayon. Makakatulong ang Centrum Silver Advanced Multivitamin sa inyo, kasama ang pag-ehersisyo at pagkain ng tama. Alam nyo ba na ang Centrum Silver Advanced ay may lycopene na tumutulong protektahan ang inyong puso? Meron ding vitamin C at zinc para tulong palakasin ang resistensya. Ang Centrum Silver Advance ay inirereseta ng mga doktor. Kaya sa tulong proteksyon para healthy heart at tulong pampalakas ng resistensya, mag-Centrum Silver Advance araw-araw. Ang multivitamins na nirereseta ng mga doktor. Multivitamins plus minerals is the generic name of Centrum Silver Advance. If symptoms persist, consult your doctor. Para sa extra resistensya at proteksyong pang buong katawan, para sa edad 50 pataas, take Centrum Silver Advance every day. Be not dismayed. Fear not. Hallelujah! Maraming salamat po sa inyong walang sawang pagsubaybay sa ating programang Mini Bible College, ang pag-aaral ng salita ng Diyos sa radyo. Dalangin ko po na ang bawat salita ng Panginoong Diyos, hindi lang po natin ito napakinggan o napag-aralan, kung hindi dalangin ko po, ito'y maging gabay ng ating pang-araw-araw na buhay, batayan sa bawat plano natin sa buhay, batayan sa bawat desisyon, at alam ko po na ang salita ng Diyos ay ilaw ng ating landas at liwanag ng ating tanglaw. Kaya dalangin ko po, wag po kayong magsawa na mag-aral, sumubaybay sa ating programa. Tuwing Sabado po, 4 to 5 p.m., ito po ay live at meron po tayong replay ng programang ito every Sunday, 5 to 6 p.m. Sa ngalan po ng aking partner na si Sir Ryan Rabanso, ako po si Pastor Michael M. Dulin, nagsasabi po, in crisis time, Christ is the answer. Tayo nga po yung manalangin. Hallelujah. Father God in heaven, maraming salamat po sa katatapos lamang na pag-aaral namin ng banal mong salita. Dalangin ko nga po, Panginoon, hindi lang po ito napakinggan o napag-aralan ng aking mga kapatid, kung hindi ito'y maging daan ng aming matatag na relasyon at pananampalataya sa iyo, maging gabay po namin sa bawat desisyon, maging gabay po namin sa bawat plano sa aming mga buhay. At alam po namin na ang salita mo ay tinapay ng aming buhay at, Lord God, liwanag ng aming mga buhay, Panginoon. Maraming salamat po sa iyong mga anak na walang sawang sumusubaybay, nag-aaral ng programang ito. Dalangin ko nga po, Panginoon, na hindi lamang ngayon nila ito subaybayan, kung hindi sa mga susunod pang mga pag-aaral po namin, sila ay huwag magsawa na mag-aral. Sumubaybay sa iyong pag-aaral, O God, sa pag-aaral ng iyong banal na salita. Maraming salamat po at ibinabalik po namin lahat ng papuri, pasasalamat at pagsamba sa iyo lamang, Panginoong Jesus. Amen and amen. Aksyon! Aksyon! Radyo! Radyo! Aksyon! Radyo! Aksyon! Radyo! Who am I that the Lord of all the earth would care to know my name, would care to feel my hurt? Who am I that the bright and morning star would choose to light the way for my ever-wandering heart? Well, not because of who I am, but because of what you've done. Not because of what I've done, but because of who you are.